Flex ko lang yung bagong gupit kong buhok. Shoutout kay Kuyang Barbero na dinevel cut ako. Ayun eh. Laban mo. What's up mga kasangkay? It's a new day, kaya naman it's a new sharing here in my channel. But before I forget, this is your paring Jomar aka Umak ang Provinciano Waraynon, and welcome to my vlog! So for this video mga kasangkay, i-share ko sa inyo yung experience ko having a cashless, convenient, and a hassle-free transaction pagka nagta-top up ako sa Shopee Pay account ko. Kasi ngayon ang ginagamit ko na lang is GCash. Instead na pumunta pa ako sa mga convenience store, kasi sa part ko medyo malayo kasi ang convenience store eh. Magta-trike pa ako, tapos pagbaba, lalakarin ko pa yun, papunta na dun sa convenience store. So, di ba hassle? So, through GCash, malilimitahan mo pa yung sarili mo na makipaghalilo dun sa mga sa mga crowded places. Kasi di ba nga, as much as possible ngayon, ina-advise na dapat limitahan natin yung pakikipagkumpulan, sa mga tao. Yun, tapos, as much as possible, dapat cashless yung gagamitin natin. Bawat transaction na ginagawa natin. So yun, through GCash, makakapag-top up tayo sa Shopee Pay account natin na hindi na tayo lalabas, tapos cashless pa ang transaction na gagawin natin. Parang feeling ko lang din naman yan kaya ni-crush mo eh, no? Nililimitahan mo para hindi ka nasasaktan. Lalo tamemega na mo pagka kaharap mo siya. Tapos malalaman-laman mo pa yung crush mo may crush din. Eh kaso, hindi sa'yo, hindi sa tropa mo. Before ko ipakita sa inyo mga kasangkay ang proseso kung paano mag-top up sa Shopee Pay using your GCash account, please subscribe and like my video. Tapos pasupport na rin po yung mga recent videos ko na in-upload ko dito sa channel ko. Thank you! Tara, simulan na natin! Alright mga kasangkay. So first thing first, you know. First thing first. Kailangan nating hanapin ang app ni Shopee. Ayan. Ayun. Kung mapapansin nyo, naka-portion yung mga app ko. Naandito siya sa online store. Ayan. So click na natin yan mga kasangkay, yung app ni Shopee. Syempre, ang dami natin mga online store app eh, no? Pero syempre, dito tayo kay Shopee app. Ayan. Yun. Pagka-click natin, ayan. So, sa upper portion ng natin, ng screen natin, mapapansin nyo sa left side, merong 24 pesos. Yan yung balance ko dito sa Shopee. Yung balance ko pa sa Shopee Pay. Tapos yung nasa right side naman po, na right side portion ng ng screen na which is 92.20 yung coins na mga natatanggap ko from cashback, tapos yung mga nare-rate kong mga items na nabili ko dito sa Shopee, yung mga na-accumulate na sila. Ayan, nagkaroon na ako ng 92.20 coins. So yun, mga kasangkay, kung mapapansin nyo dito sa baba, ayan, may mga icon. May home, may feed, Shopee Live, notification. Tapos yung icon ng tao, yung nakalagay me, yun yung account natin. Yun yung account mo, no? So, yun ang i-click natin. Ayan, click natin. So, pagka-click natin, hanapin lang natin yung Shopee Pay. Actually, mga kasangkay, yung doon yung pinakita ko kayo na sa inyo na 24 pesos. Pwede niyo na rin siyang i-click kaagad para makapunta na agad kayo doon sa Shopee Pay. Pero just to be standard, so ayan, pumunta tayo dito sa account natin. Tapos sinanap natin si Shopee Pay. Yan, click na natin si Shopee Pay. Ayan. Ayan na. May mga icon siya na top up, scan, pay, transfer, withdrawal, and request. So yun, 24 pesos na lang yung
balance ko sa Shopee Pay. So, syempre kailangan natin mag-top up. Click natin yung top up. Yan. Kung mapapansin nyo mga kasangkay, meron ng mga icon dito na pwede nyong i-top up. Possible amount na po pwede nyong i-top up. Ang pinaka-minimum is 300. So, ngayon, mga kasangkay, kung wala dito sa mga icon na to, yung possible na po pwede nyong gusto nyong i-top up dito sa Shopee Pay, Shopee Pay account, pwede nyo naman siyang i-type dito, no? Type nyo na lang manually. Ayan. Tapos, when you're done, syempre, kailangan lang natin ilagay natin done. Ayan. So, ako kasi ang i-top up ko lang naman is 1,000. So, click na lang natin yung icon na 1,000. Ayan. So, ayan. Na-click na natin yung 1,000. Punta na tayo dun sa payment. No? Sa payment. So, ayan. Dun tayo pupunta sa payment center. So, kung hindi pa naka-program yung app nyo dun sa GCash, yung payment center / e-wallet nyo ay hindi pa siya naka-program sa GCash, i-click nyo lang yung GCash. Ayan. Tapos, ko-confirm nyo lang siya. Ayan. Ayan na siya. So, naka-program na siya. So, ngayon, ipi-pay now na natin siya. Click mo lang yung pay now. Pagka-click mo ng pay now, ayan, may lalabas na email verification. Syempre, kung yung email na ginagamit mo is active siya, yun, check mo lang siya. And then afterwards, kung okay naman, rekta na tayo sa pay. Click natin yung pay. Ayan. Ayan. To log in sa GCash, kailangan nating ilagay yung number. So, yun. Automatic naman siya mailalagay agad yung number mo kung nakaprogram na siya. Ngayon, kung hindi pa, itatype mo lang yung number mo sa GCash na nakaregister. Ayan. Tapos, afterwards, in-next lang natin. Tapos, may matatanggap kang OTP or yung one-time password. Itatype lang natin 84888. Hindi. 8880. Then next. Tapos, syempre, ilalagay mo yung GCash PIN mo. Ayan. Yun. So, ayan na. After nyan, i-confirm mo lang siya, no? Syempre, check mo muna yung mga information. Tapos pagkatapos, pag okay na, pay mo lang siya. Ayan. Click mo lang yung pay. Tapos wait mo lang yung confirmation. Tapos ayun, okay na siya. Pag yan ang nakalabas, so ibig sabihin, nakapag-top up ka na. No? Ayun, may paganyan-ganyan pa si Shopee. May lucky draw pa. Nakatanggap pa ako ng 1 peso coin. Ayan. So, check natin kung okay na. Nakapag-top up na tayo. Ayan. Okay na siya. Na-top up na natin yung 1,000. So, ayan na. Ganun lang siya kadali, mga kasangkay. So, ayan. Balik na tayo dun sa account natin. So, yun. Okay na siya. Pwede na natin siyang gamitin sa pagbabayad natin through Shopee Pay.